Micah, thumbs up ho. Salamat po. Shout out sa iyo dyan. Lalagyan kita ng jacket, Mitch Micah. May jacket ka na, Mitch Micah. Salamat sa pagdaan mo sa LS ko. Gamit ko yung ninja ko. Digitan kita mamaya. Tao eh. Ang boses ko. Wait lang. Okay na? Malakas na? Okay na, host. Sige. Hello, shout out sa iyo, Adventure Vlogs. Thumbs up, host. Salamat po sa pa-thumbs up. Lagyan po kita ng jacket, Adventure Vlogs. May jacket ka na po, Adventure Vlogs. Pwede na po kayo maglapag ng bahay nyo. Yung mga name nyo, kasi mamaya after ng LS ko, didikitan ko kayo ng ninja ko. Ayan, nagbaba na po ng bahay si Mitch Micah. Magdikita na po kayong dalawa.
Ang ganda ng tugtugan mo, madam. Budots. Yan lang kasi yata yung ano, hindi copyrighted sa YouTube, yung budots. Salamat sa pagtambay kay Sir Adventure Vlogs. Maganda rin tugtugan niya pag nag-LS siya. Nag-LS din si Sir Adventure Vlogs. Paggabi salamat po. Thank you din po, Adventure Vlogs. Sweet Angelines, yan 07, hello po. Hi din po, shout out po sa'yo dyan. Lagyan po kita ng jacket. May jacket ka na po, Ma'am Sweet Angelians. Pwede ka na pong magbaba ng bahay mo po. Hello, may Jomi Kitchen, sabi po ni Adventure Vlogs. Sweet Angels. Hello daw po, Adventure Vlogs. Sabi po ni Ma'am Mitch Maika. Sis, may Jomi Kitchen. Nakakapunta ka pa po sa sa LS ni Sir Ronsas TV. Tsaka ni Ma'am Iggy Talks. Nagbaba po ng bahay si okay na po, okay na. Malakas pa yung tugtog. Okay na po. Kakapong bata host. Yeah. 31 na po. Kaka 31 ko lang. Nagbaba po ng bahay si Adventure Vlogs.
Rose, ang ganda mo po. Ah, pink ko bahay mo. Po, sabi po ni Sweet Angel Yanyans. Suklian mo na lang po, Sir Adventure Vlogs. Kain po tayo, ho. Sige po, kain lang po kayo dyan. Salamat po sa pagtambay. Walang anuman, kapatid. Nag-LS ka din po ba, Ma'am Sweet Angel Yans? Sabihan mo ako, pupunta ako.
Shout out sa inyo dyan na nagiinuman. Shout out James Pornias and Bong Serbento. Mga parainom. Kumusta naman ang mga parainom? Di ba pwede mo daw gamitin ito? Hindi nasala ng cellphone. Sige. Thank you. Tapos may connector na din. Nag-try ako. Bong Serbento. Haha, Anjos. Dami ka na bang banana? Sino po? Ikaw po. Medyo matatagalan pa bago maka-graduate. Konting push lang. Sipag lang, sipag at tiyaga. Makaka-graduate din tayo. Matagal pa nga po, host. Pa lang ako 9 na WH pa lang. Halos wala pa sa 1.8. Hindi naman po ako nagmamadali. Ayaw ko po ma-stress. Dami po kasi hindi honest sa YouTube, sa YT host. Oo, hindi na yan mawawala. Madaming budol, no? Alam mo ako, ginagawa ako, nililista ko sila kapag sumasali ako sa mga pangat program. Nililista ko yung mga dinikitan ko. Tapos, kinaumagahan, pinupuntahan ko yung mga bahay nila. Tinitingnan ko kung naka-public. Kapag naka-public kasi sila, nakikita mo kung dinikitan ka nila. Kapag nakita ko yung yung bahay ko dun sa mga niya, sinubscribe niya, hindi ko binabawi. Pero pag hindi ko, meron kasing talagang hindi didikit sa'yo, binabawi ko kapag hindi ako dinikitan. Ma'am Mejomi Kitchen.
Hinahayaan ko na lang yung tama ka po host. Hindi ko man sila nakikita. Nakikita naman ni posing yan. Bahala na nasa taas sa mga budol. Tama ka dyan. May karma daw yan, may karma. Kaya antayin na lang nila. Tamsak host. Thank you po, may Jomi Kitchen. Pinasok mo na ang iyong main channel. May jacket ka na po sis, may Jomi Kitchen. Tama ka po, kaya madalas suporta na lang ako sa nag-LS. Sayang naman, paano ka makakagraduate kung ano? Kung hindi mo siya Thank you sis. Thank you din po, may Jomi Kitchen. Salamat po, sige po. Thank you po. Nasa Bicol po, Bicol. Ayan, nagbaba po ng bahay si Sir Adventure Vlogs. Kita na po natin. Shout out po sa 4 million people in the house. Adventure, dinikita na po kita, sabi po ni Sweet Angel Yans. Suklian mo na lang po, sir. Salamat sis, may Jomi Kitchen. Salamat po sa pabidyo mo dyan. Kain na po kayo, lunch na po, 11 AM na.
Chinek ko si Adventure. Di ko pala siya natapik. Sorry po. Balikan mo na sis. Balikan mo na po siya. Sorry po talaga. Kaya pala di siya dumidikit. Kaya pala pa BG-BG lang si sir. Ulitin mo na. Ang ganda ng kilay mo, sis. Pencil lang po yan, yung lapis. Anong tawag doon? Basta yung lapis lang po siya. Tapos ahit. Ahit lang siya para malinis yung gilid. Is life. Oo, kilay is life talaga. Adventure, pasensya na po talaga. Akala ko kasi natapik kita. Excited ka kasi sis, kaya ayan. Hindi mo natapik. Minsan nangyayari din sa akin yan. Pag yung nilapag nila na bahay, nakakalibang. Lalo na yung mga ang content ng nilapag nila ay comedy. Nalalike ko, tapos dumediretso na ako agad sa comment. Nakakalimutan ko ng pindutin yung pula. Okay po, sabi ni Adventure. Shoutout sa'yo dyan. Ayan, may jacket ka na po, Sir Melbisan. Salamat po sa patamsa. It's all about Jeff. Hello guys. Hello sa host. May pa-kiss-kiss emoji pa siya. Salamat Jeff. Salamat sa pagbisita ulit. Thanks host. Ay girl pala si Melbisan. Nakala ko boy. Sorry po. Yan, may mga naglapag po dyan ng bahay, ma'am. Guys, may bagong pasok tayo. Si Ma'am Melbisan, tsaka si It's All About Jeff. Dikita na lang po kayo. Lalo kang gumaganda. Nako, Jeff. Nadikitan na kita ng ninja ko. Wala na akong may didikit. Salamat po, ma'am. Thank you po sa pagtambay mo. At Melbisan, shout out.
Ha ha ha, meron pa. Meron pang ano. Wala na akong ididikit sa'yo. Naubos lang ninja ko. Kanina po kasi tinapos ko yung video. Tapos, akala ko natapi ko siya. Kaya pagbalik ko dito, sinabi ko na natapi ko na siya. Yung pala hindi. Nakakahiya naman po. Huwag ka po mag-alala. Legit po ako. Sabi po ni Sweet Angels. Meron pa ito, puso. Pag kinuha ko yung puso mo, Jeff, patay ka na. Mawawalan ka na ng puso. It's all, Jeff, done to you po, sabi ni Ma'am Melby San. Jeff, suklian mo na lang si Ma'am. Kesa mambola ka dyan, suklian mo na si Ma'am. Yes, sir. Good, masunuring bata ito. Oh, may John Melby. Baba ka raw po ng bahay, Ma'am Melby. Hindi pa yata naglalapag ng bahay si Ma'am Melby. Pagpasok niya kasi parang nakipagdikitan siya agad. Nalimutan na yata maglapag ng bahay. Sweet Angel Yans, done na po si May Jomi Kitchen sa'yo. Nawawala ka, host. Loading ba ako? Okay na? Buffering ba? Okay po. Nag-offline? Okay naman sa akin. At may Jomi Kitchen. Opo, puntahan kita. Gumaganda talaga si host natin. Tumigil ka nga dyan, ano, Jeff. At Melby, magbaba po ng link. Hello, Melby San. Sabi po ni Sis May Jomi Kitchen. Nagbaba na po ng bahay si Melby San. Nagbaba na po ng bahay si May Jomi Kitchen, sis Melby San. Nandiyan po sa taas yung bahay niya. Dana daw po si Ma'am Melby San sa'yo, Jeff. May comment na daw.
At may Jomi Dan na po, sabi po ni Sweet Angel. May Jomi Kitchen Dan na din po sa'yo si Ma'am Melbisan. Pinuntahan na kita sa bahay mo. It's all about Jeff. Salamat sa payo. Aba, nagbigay pa ng advice si Jeff, ha? Ano kayang advice yun? Si Ma'am Jomi pala tumapik sa akin. Dati na daw digit sa'yo si May Jomi Kitchen, Melbisan. Dikit na pala kayo dati. Salamat, The Jomi Kitchen. Thank you daw po. Busy ata sila eh. Bukas ata sis May Jomi mag-start na ulit si Sis EB Talks. Mag-alis siya ulit. Nagpahinga ata eh. Monday pa siya mag-LS. Oo nga po. Off. Nag-take sila ng rest day. Kala ko pa si Sis EB Talks may sakit. Kala ko nagpapagaling pa siya. Ayan, shout out to you, QMix News. Hello, welcome back. QMix News, you can drop down your link. Beautiful, you got this. Thank you, QMix News. Thank you, thank you.
Sana marunong siya mag-Tagalog, no? Para hindi ako ng nosebleed. Out na ako, sis. Lutong na. Hanggang anong oras po itong LS mo, host? Hindi ko po alam eh. Basta iwan ko lang siya naka-ganito, naka-online. Pwede naman po kayong lumabas kung meron po kayong mga gagawin. Okay lang po yun. Meron naman po akong ninja. Melbisan, thanks host. Out muna. Sige po. Salamat po, Ma'am Melbisan. Sweet Angel yan. Salamat din po. Okay lang host, naghuhugas pa naman ako plato. Tambay lang muna. Sige po, salamat. Adventure vlogs. Ayan, nagbaba po siya ulit ng bahay. Dito po ako host. Salamat ha, Sweet Angel Yans. Salamat po. Kung may gagawin ka po, okay lang po sa akin na lumabas kayo. Okay lang po yun.
Ilang taon ka na po? Ay, na Sweet Angel. Next question. Ha ha ha. Wala ta kasi kay Lolo yung bata pa eh. Wala na ako sa calendar. Ah, okay. Mama yung bahay mo. Ako nakadikit pa naman. Nakadikit pa ako sa kalendaryo. Next year, wala na. Nasa Pinas ka lang din po, Sweet Angels. Ayoko kasi masyadong makita yung profile. Sa ibang bansa ka po. San Francisco. Ako pag napunta yun dito, kahapon nandito rin siya sa LS ko. Pinagtatawanan ako. Ay naman siya sa akin. Pinagtatawanan niya ako kasi English po siya. Tinanong ko siya kung marunong siya magtagalog. Tapos meron siyang mga sinasabi na hindi ko naiintindihan. Binibilangan niya ako. Tapos tawa siya ng tawa, ha ha ha. Hindi ko naman mag-gets. Pinoy po ba? Hindi po. Ano siya? Parang Arabo. Nasa ano daw siya nasa KSA. Pero parang Black American po siya. Taga ano daw siya taga Riyadh.
Loading ako. Buffering. Ay, wag mo intindihin pumasok siya sa LS mo. Dapat, kahit English, marunong siya. Wag mo pansinin mga ganyan, lalo na kapag bastos. Oo nga po, hindi naman po siya nang babastos. Ano lang, tinatawa. Eh ako, baguhan pa lang naman ako, hindi ko pa alam yung mga ganong term. Wag mo na lang pansinin, may napuntahan akong LS. May ganyan din, di nila pinapansin kasi makukulit. Oo nga po. Hindi ko na lang pinapansin din. After kong pasalamatan, naligaw sila sa LS. Nagpapasalamat na lang po ako. Tama. Oo nga po.
Shout out sa'yo dyan. It's all about Jeff. Yes po, opo. Tapos na po. Kung may gagawin po kayo, okay lang po mag-out kayo. Dito pa. Salamat, Angel Yans. Ulam namin, pritong isda. Tsaka menudo. Galing sa pinsan ng asawa ko. Hindi, ayoko na mag-out sa'yo. Ewan ko sa'yo, Jeff. Wala akong piso. Haha, take care. Sige po, ikaw din. Salamat sa pagtambay. Ilan taong ka na ba, Jeff?
Magpapaligo ako ng baby ko. Ah, okay po. May baby ka po. Sana all my baby. Kami po kasi wala pang baby. Okay lang yan, late na ako nagkaroon ng baby. Ako nga rin po, wala pa hanggang ngayon. Ano na po ako, ang tawag dito? 4 years. 4 na taon na po kaming kasal. Hindi pa rin po nakakatsyempo hanggang ngayon. Bata ka pa naman eh. Sabi daw po kasi kapag umakyat na ng 35 years old pataas, nahihirapan na daw. Di naman siguro yung iba ate ko late na din, 30 plus na nagkaroon, nauna pa ako. Siguro nga po, iba-iba rin kasi ng sitwasyon ng mga tao eh, kasi hindi naman daw pare-pareho ng katawan. Ako po kasi meron akong hormonal imbalance. Tapos, mababa rin po yung yung cervix ko. And then, manipis yung uterine lining ko. Nung nagpa-check up ako sa, OB-GYN, yun yung prob sa akin. Pero magkakaanak ka pa daw. Oo daw po. Marami silang nareseta sa akin na pampakapal daw ng uterine lining. Kasi, ang minimum daw na thickness ng uterine lining is 8 mm.
Yung sa akin po, 0. 0.39. Hindi man lang siya umabot ng 1. Tapos kailangan daw po kumain ng mga talbos ng kamote, ampalaya, yung mga pampadagdag daw po ng dugo. Dasal na lang sis. Oo naman po. Alam naman po namin na darating din sa tamang panahon. Hello, lagyan po kita. Salamat po. Shoutout po sa'yo. Thank you so much po. Thank you po, Pinoy TV, sa pagdalaw mo sa LS ko. At din po, Pinoy TV for you. Salamat po. Malapag po host, pwede. Opo, pwede po. Maglapag ka lang po dyan, Pinoy TV. Andyan po si Ma'am Sweet Angel Yans. Nilista po kita. Mamaya po, after po ng LS ko, didikitan po kita ng ng ninja ko. Salamat po, Pinoy TV. Thank you po.
Okay ka lang. Sino po ako po? Okay lang po ako, Sweet Angel Yans. Bakit po? Parang dalungkot ka. Hindi naman po. Malungkot ba ako? Hindi naman po. Para ka kasing malungkot. Hindi naman po, Ma'am Sweet Angels. Okay lang po ako. Mamaya na ako mangisda. Busy pa kay baby. Hahaha, sumasayaw sa sounds mo. Nakakapasayaw talaga yung tugtog ko eh. May iniisip na problem. Wala po, Pinoy TV. Hindi po, wala po. Nagbabasa po kasi ako dito sa isang phone. Dito ko binabasa yung mga comments po ninyo. Salis na ako maya-maya lang po. Work muna, balik na lang po ako. Okay lang po. Okay lang po, Pinoy TV. Mag-lunch na po kayo. 12 na po. Ilan taon na po yung baby mo? Sis, Sweet Angel Yans. Salamat po sa pagdalaw.